Everyone. Oh my God, guys. Alam nyo ba? Magfi-film na ako ng makeup tutorial. Tapos, nag-post kasi ng tweet si Lloyd Cadena. Sabi dun sa, dun sa mother niya, 100k na. Nag-comment ako. Sabi ko, sana all kuya, road to 200 na ako. Yay, love it. And, nilike niya, girl. See? Nilike niya, girl. Oh my God. Hi, Kuya Lloyd. Lagi yan nagla-like si Lloyd Cadena ng mga comment. Hi po. Baby, I'm so thankful I found you. Okay na ba, sis? Hindi ako sure eh. Sana nakafocus, no? Hindi ako sure. Wait. Okay na talaga. Ready na. Hi, mga be! Welcome back to my channel. For today's video nga ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba maglagay ng tamang blush on. Pero ito yung blush on na drunk blush. Drunk blush. Okay, gets nyo yun? Yung drunk blush kasi, pinausa siya ni Sir Jelly Eugenio at ni Nadine Lustre. Yung vibe niya parang lasing. Gets nyo? Walang kwenta, diba? Yun, drunk din. Gagawin ko muna yung aking foundation. Foundation, the base makeup, and everything off. Because we're gonna focus on the blush. 1 hour later. Okay, tapos na nga ako sa aking foundation. Ang ginamit kong foundation, yung Maybelline Fit Me 128 Warm Nude. Warm Nude, ito. Maybelline Fit Me 128 Warm Nude. For my powder, Bench Daily Spell. Sa eyebrows ko, Vice Cosmetics Eyebrow Gel, Natural Brown. And dito naman sa eyes ko is brown eyeshadow lang. Brown eyeshadow. Okay, let's go to the thing of this video. For the blush on. Okay, I have two blush brush I use on putting blush on. Ito siya. It's a tapered brush. Tapered brush and a small powder brush. Ito, ginagamit ko sa pares kasi ang ganda ng shape nila. Ito, sakto for my cheekbones. And ito, sakto siya dun sa tawag dito. Cheekbones. Seatmate of cheekbones. Joke. Ito, maganda rin siya. Pero for today, ito yung gagamitin ko. It's a tapered brush. Pero ito, pang-highlight talaga siya. Pang-highlight siya. Nung binili ko siya. It's from the brand Mine. Sana all. And the blush that I'm going to use is this Vice Cosmetics Aura Blush in the shade Yukon. Yukon ka, girl. Yukon. Laban sis. At ganito yung itsura niya. Yan. Ganito yung itsura niya. Yung shade niya, pwede siya sa lighter skin tone and to darker skin tone. Ang ganda niya. Tapos yung star niya, ang tagal kong mag-hit pan. Isang taon na to sa akin. Hindi pa rin siya nauubos. Ang ganda niya. Highly recommend this. Mga blushes and contour and highlighter ng Vice Cosmetics, magaganda sila. Maganda yung quality. So, ito, kukuha lang ako ng magiging blush on ko.
Hinipan ko para mawala yung excess. Pero mali daw yun. Ang tama, iganto mo siya sa back of your hand. Diyan mo muna siya unang ilagay. Then, kukuha ulit ako. Lagay ko ulit siya dyan. Pag okay na, smile and put your blush on. Kailangan dito, yung simultaneous yung pagbe-blend. Salitan sila. Para pantay. Then, smile ka lang. Tapos, dapat light hand ka lang dun sa brush. Tapos siyang concentrate sa isang part. I-spread mo siya. Every time you swipe your brush, i-spread mo siya. Hanggang dito sa iyong... ang tawag dito. Kasi cheek. Ano to? Tapos, kaya sinabing brow blush, kasi kasama yung part na may ilong. Gaganto mo lang siya. Smile ka lang. And, sa technique na to, kailangan alam mo kung saan ka titigil. Alam mo kung dapat hanggang ganun lang brow blush mo. Kasi pag napadami, magmumukha kang Pikachu girl. Tapos minsan nilalagyan ko rin dito sa may, diba, under eye. Sa may tabi ng under eye. Para mas magmukhang fresh. Parang naarawan. Ganito yung itsura ng meron ng blush. At ganito yung wala. Diba, laking difference. Tapos, gawin mo lang yung kabila. Tapos makikita nyo, ang ganda, girl. Then, smile lang ulit. Do the same thing. Tapos, para siya sinabi ng drunk blush, kailangan kasama yung sa may part ng ilong. Parang you cross the bridge. You do that like that. And, light-handed lang. Huwag niyo yung kakalimutan. Always, paglalagay ng blush, light-handed. Huwag mong super diin. Light-handed lang. So that, yung magiging blending ng blush sa brush at sa face mo, magiging parang natural. Going to put some lipstick on and I will be back. Ginamit ko sa lips ko is the Vice Cosmetics Wow Ganda lipstick and a lip gloss. And yun na nga, guys. Thank you very much for watching this video on how to drunk blush. Diba? Nakaka-youthful lang talaga pag ganito yung makeup mo. Ang ganda sa paningin ng maraming tao. It's perfect for the summer and for everyday. Na para ka lang kinikilig. Thank you for watching.